저 말이 난. Oi, pacinho pau pibira, oh, koi napai na mom din nga si pang wala ko da tuloy ilay siyan da lay. Hangasiko. Kaglay sige tayo ibang pari mong sa napaigisintahan ni Haido na lakot ko. Napaig. Paano kayo napin? At umakpo ko. Kaglay sige na hindi pa pari kuding magsiko. Sa pilan pisili ko. Makuta kulay Haido na ko. Kaglay sige kanda mo yadi Haido na sali ko. Sa nakasuko. Papa ay nahiyeng mo na ko. Paring singsik ko. Mga pamatayaw din. Paring singsik yung mga sila pa ay nahiyeng mamatang na ude ko. Ganito ro paring singsik tayo mong tuwa sa ko. Nila sa mo dulo. Silam sita mo. Napa ay bumalim sa punglo hay na pati ka. Nasik korang nung deko napa ay marang ko imong udin kita pamda napa ay potak ko asen ba akong mga katawa ko mom nang diko lemre langon sida bigilangon ko mang bayawan na ko Nasi korang nung pa ay natakadur ba silam sintasik karigong batatrabadi ko. Tangay si dalay riba ijingji ka. Minayo lingtang na niya ka. Minayo lingtang na niya na mahatsu ka niya ka. Ay pangzarage, takpiro, ay pangzarage. Waking ginong mapan makorog digi ka. Tamang kutsatik na paraga ko. Korog sigun tara matuin ni subunan ito ko. Kanglay yung tong kuding magi kontong da ko salay tayo kipilang yung halak ko. Yay pare! Napa ikipoktak mo diya ka. Napain nila yung oliba mapamsida napain ka. Layek ka. Wakti ninong mapan makurog digi ka. Kuchatik na paraga tara nito subakurog digi ka. Imo ino imagi ko. Hayrang tamdo na ko tara batil lang draba ko. No mawaling aja ko. Mahalim imabu pijak pitak taura ba ko. Anam mahatsu doon ako. May tay hay babay tay siko. Payara laye ko. May gay marisong day ni pandalay di ba singo. Namang nako mapari ay ba ko. Silam sintapang lo. Matam yore sapong lo malin sapong lo hay na ko. Tak pagi ko. Napa ay ba pampachu da malin sapong lo nga dyan na Pare, sabi mo, sapong bilo, sapong bilo. Imom nang nako. Why manung dekan ba ko wakala mapumbang naribad ako. Napa ay napawkong ay naponggik. Mapamasida ng bukaw wadi imalay mo ng sidawil kaw buni ko. Sinta ang magita mo kaw buni ko. Tatanan mo nang nahangkib ako. Nasidi na pa ay napawkong ay naponggik.
아픔시대 내리고 이루어내면 시대비시 한짝 길랑원시 길랑을 엄수레고 이와 마기 꼴로이디고 사나땀 파야이 하이나 얄파래 얄파래 나몸로 빰 이마 마기 랑원이고 이몸 어이비능내고 lauge haida paimanungda khalibudu imamagi sumbuts masaniko imamagi maphamda imomnangna haigidaba wadi ko da pa ina takiyeko iman libre shidabi kangle yechikannabako nauktimbiro nagot biro nakon biro 우리 마기 마명디 나옴 하이나 까부니까 얄파래 이몸 나라 통달란 비비로 비비요 하이들란 니저고 얄파래 말렘 레이드 싱크가놓고 농돈 탁드 싱크놓고 그사라디 빠진 그사라디 까리까리 나빠 아이기고 요가 뚱어 있느라 버디 못돼 실까 아와 알았다 그니까 소이드는 빵빵한 모이자라디 빵빵한 너버 이빠나 빵한 통나 하비로 럭시 망한 피녀비로 숨나 심바람 비나 남진 남딱 비로 나이공미 가쇼康바다데 딱비딱 비로 나빠 실까 나쁜 맛이 듣고 색담 오이나 아무 못 톡보니까 우자래 빠 다시 듣고 뭐야 시행나 오란 뭐니까 우자래 까지 진짜 우자래